Yo, what's up guys? Welcome back po sa aming channel Kalimay Online. Dito na naman tayo. At bago lang tayo magpatuloy, sa mga bago lang po sa aming channel, please guys, subscribe po kayo. At paki-on nyo po yung notification bell para palagi kayong updated kapag may bago tayong content about sa ating mga coins. Ayan. So, ang ating pong content ngayon, ano, ito pong 2010. Ayan na. Alam po ng marami, pangkaraniwan lang itong 2010, eh, no? Kasi dapat tayo nakikita nito. Pero dinid po sa inyong kalaman guys, ito pong 2010 na 1 piso BSP series coin. Ay meron pong variants o mga type. Yan, meron pong type itong 2010 na ito. Ito po na aking hawak. Ayan, alam niyo po ba na mas mababa ang mintage nitong 2010 na Uberst 3. Ayan o, tignan po nyo yung likod. Di po ba? Doon po sa mga pamilyar, ayan po ay Uberst 3 na parang halos ano na nga siya, Prost. Pero hindi po siya Prost. Uberst 3 lang po siya. Ayan, tignan nyo po mabuti. Matataas ang cogwheel niya, di po ba? Large grip siya. Ayan po ang Uberst 3 yan. Kung meron po kayo 1 piso dyan, check nyo muna guys, tignan nyo. Para malaman nyo kung ano po yung aking sinasabi. Ayan po. At para patunayan niya ang sinasabi na yan, ang mababa ang vintage na ito, ano, titingnan natin sa nilista kasi doon naman tayo madalas na kumukuha ng mga information. So tapusin niyo ang video guys ha, para makuha ng buong buo ang ating information ngayong araw na ito. So tara po. Okay guys, ito na naman tayo sa nilista. Tingnan natin itong dati kong search. Ayan, 1 piso no, magnetic. Kasama yan dyan sa series ng magnetic. May dalawang series kasi yan guys, doon po sa hindi pa mga nakakalam, ano. Ang non-magnetic po ay nagmula 1995 to 2003. Ayan. Meron pong sa border niya, no, yung 2003. Ayan. Yung non-magnetic po, yun po medyo valuable na po yun. Kasi meron pong magnetic na 2003. Ayan. Nahati kasi yung 2003 na yan. Ayan. So ito, ito po sa mga gustong makakuha ng mga info about sa ating mga BSP series coin. Punta lang kayo dito sa Animista. Search nyo lang yan sa Google. Ayan. Lalabas na po yan. At kung gusto nyo rin magkaroon ng account niyan, mag-sign up lang kayo. Lagay nyo lang information nyo. At kayo ay magiging member ng Animista. Ayan. Tapos diretso tayo. Year 20. At balikan muna natin ito guys. Ano? Kasi sabi ko nga mas mababa ang mintage nito compared sa 2005 na hard to find. Ayan, 1.1% yung 2005. At ang verifying condition dito is 779. Oh, yung value po na binigay ng Numista rito, eh, yan po talaga ang bentahan niya sa market. Yung sa price list ng mga coin collector. Parang 600 to 800. Parang, pero pasok po yung value. Diba? Doon po sa mga nakakalapoyment kayo guys. Ayan, ito po, 2010. Hawak nyo na po ba guys yung inyong 2010 dyan? Check nyo guys lahat ng 2010 nyo. Ayan. Para madali nyo maintindihan. Ano. So ito 2010, yung nasa unahan na yan, yung bold letters reverse 1, 33%. Ito po ang pinaka-common na 2010 na halos na ating nahahawakan. Ayan. Nakukuha natin sa mga sukli, ano, sa mga barya natin. Ayan. Pero mayroon siyang value, no? Sa fine condition, 10 pesos na siya. Sa very fine, 12. Extra fine, 23. AU, about or almost uncirculated, 40. Tapos sa uncirculated, 31. Ano. Ayan. Tapos yung sumunod niya, 2010, bold letters then reverse 2. 13%, medyo mas mababa ang vintage nito. Pero halos pareho lang siya ng value nung common yung 33%. Pareho lang siya eh, kasi uncirculated, 30 eh. So halos pareho, 31. Lamang lang siya ng piso, no? Tapos ito na yung ating sinasabi, yung sumunod na 2010. 0.14% lang siya. Adjust ko lang guys para makita nyo. Ayan. At para hindi kayo malito guys, ano, kasi ito po yung ano eh, yung sinabi ko, no. 0.14, yung dalawa siya. Pareho lang naman yan eh. Mukhang na-double lang yung pagkakalagay dito ng lista, no. Ayan, bold letters, reverse 3. Ayan, yung pinakita ko sa inyo kanina. Napakababa po ng vintage, 0.14% ang kanyang vintage, samantalang yung 2005 na hard to find 1.1, you know? So mas mababa ang vintage nito.
Ayan. Pero sa ngayon, di pa po masyadong napapag-usapan yung sell price list na mga sa market ng mga coin collector. Eh, wala pa pong update about sa mga pros coin. Eh. Hindi ko lang alam kung bakit hindi nila masyadong napapansin ito. Samantalang andyan naman, meron naman pong record yan. Kaya ang ito, yung content ko is coin. Eh. Ina-advance ko. So, dahil alam ko sigurado ako hindi maglalaon itong mga pros coin na ito, mga reverse type ng mga coins. Pero marami na rin nakakaalam, kaso lang hindi pa masyadong nakapag-usapan at hindi pa masyadong nabibigyan ng halaga. Ayan, pero common sense lang din, di ba? Eh, pag hard to find yan, eh, meron na pong value yan. Kahit pa paano, hindi nga lang ganun kataasan pa. Pero depende pa rin po yan sa magiging pag-uusap kung ikaw po ay merong hawak nito at merong gustong bumili nito. Lalo't ang hawak mong coin ay maganda ang kondisyon. Ito po guys, pasilip ko lang uuli sa inyo yung likod, yung reverse side itong 2010 natin. Ayan po siya, no? Alos kamukha po siya ng 10 piso na kuha din. Kahit yung 5 piso, no? Ganyan ang likod noon. Reverse 3, tapos yung year 1993 malalapad siya. Alos parang proscoin na rin siya, pero hindi po siya proscoin tulad ang sabi ko kanina. Ayan po guys. Check nyo guys, i-compare nyo yung hawak nyo dyan, tingnan nyo. Ito nyo, mapapansin nyo yan kasi ngayon common. Ayun po ang malamang nahawak mo ngayon dyan, di ba? Ibang-iba po sa likod itong Overse 3. Ayan. So, ayan, sana malinaw na tayo dyan guys sa yung pinaliwanag po. Sana nakatulong po sa inyo. Ayan. Kaya naman guys, diskartehan nyo na kung paano kayo makakakuha ng mga gantong coin. Isa po sa pinakamagandang diskarte dyan ay yung pagpapalit po kayo. Kung meron kayong mga buo dyan, 1,000, ipapalit nyo po, no? Punta kayo sa mga market. Sigurado dyan makakakuha kayo ng mga hard to find. Ayan. At i-acknowledge ko lang po ito pong coin na ito, kasama po ito doon sa mga binigay sa akin ni Kuya Serapin. So ina-acknowledge ko yan. So salamat po ulit sa Kuya Serapin. Ito na dadagdagan po ang aking mga content dahil po sa iyong mga kabutihan. Ayan, at hindi po kami natuloy ngayon Kuya at meron na po kami inasikaso ngayon at i-chat-chat ka po namin kapag bago mag-New Year. Sana makabalik ka ba dyan. So until next time guys, hanggang dito na lang po ang ating content. Maraming salamat po. God bless you all. I'm out.